Good morning, guys! Happy Thursday! Yan, nagpaluto si Chris Polo kay lola niya. Tita Emma niya ng pansit canton. Kay lola niya ng sausage. Ayusin mo naman. Na-request ko to eh. Tingnan nyo. Tada! Saging na saba, yung hilaw. Yum, ginataan. Ayan, na-request ko talaga yan kay auntie kagabi. Siluto niya. And then, syempre, gagawa tayo ng sausawan yan. Ito. Kamatis. Tapos, yung dahon ng sibuyas, sili. Dagdagan natin yung sili. Tapos, dalawang limonsito. Kalamansi. Limonsito. Ayun. Tapos, kuha tayo ng onion, red. Siguro half lang nito. Okay, tapos nakaluto na rin si auntie ng ito, na-request ko din, ginataang tulingan sa pechay. Tingnan nyo yung gata na yan, kung gaano kapuro yan. Namumuti talaga. Oh, yum, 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 yum. Ayan. Tapos yung sa aso, ready na rin. Ay, ang gaan. Ang gaan sa buhay pag mayroon kang kasama sa bahay. Yan, si auntie di mapakali. Clorox dito, punas doon. Saya lang kasama. Ito yung dinala niya. So, ito ilalagay ko dito. Pakita ko sa inyo yung finished product. Finished product, guys. Yung kung naamoy nyo lang. Sarap. Grabe. Ito ang iulam nyo doon sa sa saging. Grabe. Bicol na Bicol. I know yung mga taga Bicol dyan makaka-relate dito, guys. Kaway-kaway. I'm sure naglalaway na naman kayo. Sorry. Yung mga nasa abroad dyan. I'm so sorry. Nasa ibang bansa kaya sila. Bakit wala bang internet sa Bicol? Para hindi sila maka-YouTube. Kita nyo yan, guys. Food porn. Kung gaano kasarap yung kamatis, sibuyas, daw ng sibuyas, kalamansi. Tapos yung balaw na luto ni auntie. Ah, kapuerte. Kapuerte. Puerte. Punas-punas ng lawa. Charot. Lalo pa ako nangiingit eh. No? Yan. Ang bango, grabe. Pwede rin itong ulam sa isda, piniritong isda or inihaw. This is life. This is life. Yummers. Yes, mga fur bebes. Dumating na yung ating stocks ng Laxcent, guys. Ayan. Hindi tayo pwede maubusan nito eh. Reorder lang ng reorder. Ayan. Woohoo! Dito rin, limited na rin ang nakukuha ko eh. Sobrang benta niya. Mataas ang demand, mababa ang supply. Kaya nalimitahan tayo eh. So yan, bili na kayo. 1-2 lang siya, guys. 60 cups na. Diba? Laklakin ko kaya lahat to, no? Charot. Kung di pa ako maging transparent. 500 kakao. Sarap kain nila, oh. Nagdala ako eh. Kasi naka-angry to kanina sa post ko eh. Ini-angry yung post ko. Dinalang ko siya. Wrap. Wrap. Talaga sa pambigol. The best, diba? Hindi naman masisimiray. Bungog. Bungol yan eh. Mamaya yan maghahanap pag wala na. Mek. Ayaw mo? Yum. Ganyan yan kasi. Wrap. Wrap. Mga pagsalita. Wrap. Meron ko na. Oh, ito lang. Yan lang. Kulong meron pa yung araw mamo. Konti lang eh. Napayak ni lola niyo. Wala! Iyak na! John Lloyd! Hoy! Yan ang next John Lloyd eh.
Wawa na, mawala na, mami. Asa mama? Dada. Wala na pala yan eh. Lagot kayo. Nag-away. Ano? Wala. Saan tayo punta? Saan kayo punta? Na si Lola. Ayoko nga. Ay! Odo, wawa na baby namin na yan, oh. Eh, grabe palang arte nito, eh, no? Ganun lang kabilis umiyak. O, babe, dinidilala yung ano. Okay ka ni Lola? Artista, tatawa, mag-artista talaga, te. Mabis na mga naman. Bakit? Tana, love na yan. Wow. Oh, hag na kay Lola, hag na kay Lola, hag na. Lola na to, nangaaway eh. Tana. Tana. Matutulog na yan. Kaloka. Oh, tamo wala na agad yung iyak niya. Iyak ulit, babe. Iyak. Ikaw talaga ka, Jo. Artista di. Artistika di. Jan Loida di. Ha? Ano? Okay na. Ha? Hindi makalabas si Groot, guys. Grabing ulan, oh. Pero naglaba pa rin sila, auntie. Oh, ala. Pumapasok na dyan sa kanila. Pumapasok na, te, oh. Umangat. Ikaw, ka muna lumabas, ha. Arte-arte mo. Iyak-iyak ka pa. Grabe. Gravity. Ang ulan, oh. Ayan, buti na lang din to para mahugasan yung kutsyon. Ayan, buti nag-uwa na ito si daddy, eh. Pasok mo na lang kayo ulit. Iiyak-iyak din naman yan, eh. Ayun, nakalaban na nga sila, auntie. Konti lang yung nilaban ngayon. Pakain na tong mga dogs. Maanggi, eh. Or dahil dito sa nilabhan. Anyway, guys, good morning pala. Ilang araw ata akong walang vlog. Pasensya na, ha. Busy lang talaga ako sa ano, guys. Itong sa paparating na whip soap. Kasi inaantabayaran ko at ang dami na rin nagpa-follow up. Lalo't mga nagsibayad na rin kasi. So, ayun. Today dapat yung ano nun, yung deliver sa akin. No, papunta na ng port yung ano, yung supplier ko. Usap ko na kanina. Pero sana matuloy, no. Grabe ulan. Pag nandun na sila, papunta na sila. So, ayun. Tapos magde-deliver pa kami mamaya kay, ano, kay sis. Fresh na si Emma kahit malamig. Ang init ba? Ayun, tapos si auntie. Kamusta ka naman, auntie? So, naghihiwa Nag-iiwa. ng lulutuin mo. Gawa akong pochero. Hindi. Sarap, guys. Finish na. Yan. Perfect sa panahon ngayon. Maasim-asim. Tapos mainit na sa paan. Ay, mga 5 minutes lang. Kain na siguro kami. Kumusta ang tum-tum, bebe ko? Ha? Kumusta yan? Tumaba na siya onti, ano. Halika na, tita, dali. Gusto ko na kumain. Kaya na kaya kami. Alas 11 naman na, oh. Inaantay ko kasi yun sa whip soap, eh. Ngayon daw yung deliver nun. Ayun, tapos breakfast nila auntie kanina is pero hindi ako kumain. Sabay ko na lang sa lunch. Ayan, pansit ba to? Or pansit Bicol. Ayan. Tapos
yung swordfish, dried swordfish na ginisa sa kamatis. Ang sarap din ito, my gosh guys. Ano ba yan? Tapos kagabi pala guys, nag-ano kami ni daddy. Pumunta kami ng gym. Tapos nag-grocery kami ng fruits and veggies. Tapos mga kailangan dito sa bahay. Ayan. Kay Chris kasi mahilig siya sa ano, sa saging. Tapos sa apple, which is napakamahal ng apple ngayong, grabe. 35 ang isa. Kaloka. Sa SM 35 sa labas, ano, 30. Grabe. Tapos ito, para kay auntie. Kasi di siya nagko-coffee. Ayun. And, ito binili ko nung isang araw pa dun sa, ano, sa fair, Baker's Fair. Ayan, masarap to sa noodles eh. So, ayun. And then, supply pa rin ng Yakult namin. Na every Wednesday, dumadating. So, yun lang. And of course, yung mga cold cuts, mga... Nandito pala yung hinahanap ni daddy. Ah, ito siguro hinahanap niya. Nasabing steak. Hindi naman beef yung nabili ko pala. Pork lang. Ano ba sa ilalim? Ah, may lumpia pa pala. Wala, ang dami pa palang pagkain dito. Ayan. So, puno ang ating freezer. Ayan. Tapos, pinano ni auntie. Segregated talaga yung mga chocolates, plastic niya. Nakakatawa. Pati dito sa ibaba, guys. Ayan. Nilinis nila eh. So, yung mga ano, nakaganito na ito pagkain ng dogs. Kanina niluto, tira para mamayang gabi. So, lahat nakaganyan. Ayan, nakakatawa. Diba? Organize. Nagulat ba naman? Unable pa si Paul. Pinayos ko ulit kaya yung ano, laptop ko. At nagbabagal na naman eh. Thanks, Daddy. Extra charge yan. Ako na bahala mamaya charge mo. Isang lip, Isang lip. isang sweet. Oo, yung ano, brag. Tapos ito paano na nito? Okay? Mag-print ako ng i-deliver bukas sa ano. Ay, sa Monday. Ha? Extra charge. Tumigil ka. Good morning guys! Happy Sunday! Maulan pa rin. Ayun, pero ngayon daw lalabas ng Philippine Area of Responsibility yung bagyo ba? Yes. Bagyo ata yun. So, ayun, kahapon dumating na yung ating whip soap. Ayan, punong-puno ang ating likod. Ayan. Tapos dadalhin na namin siya sa store kasi ipapak na namin yung mga paid orders, yung mga reseller din. So, ayun. Tapos ang dami pang nagme-message ngayon, kagabi, na kung pwedeng mag-reseller. Sabi ko, wait na muna ma'am kasi bibilangin na muna namin. Kasi kailangan mauna yung mga nagbayad na, diba? So, ayun. Parang dadaan lang to sa akin, guys, ngayon. Dumaan lang sa amin. Literal. So, ayun. Sabi ko na, kahapon pala, close din kami kasi sobrang lakas ng ulan. Sabi ko, kila mama, wag nang magbukas. Lalo na kila Dayan kasi nga, yung mga bata baka magkasakit pa. Tapos ngayon sabi ko, mag-open kami kahit na half day lang para ayusin lang yung mga mga ipapaship tomorrow. Tapos yun, para bukas hindi rin mag-ahol, diba? Tapos ayun, nauwi na. Ayun lang talaga, kailangan ko lang maibaba. Tapos na-cancel yung meet up namin kahapon din kasi nagkasakit yung yung district ko. So baka ngayong week matutuloy yun. And syempre basa din kasi yung yung likod ni Tonton. Kaya inaantay na lang namin ngayon guys yung H100 para kahit na umuulan is safe yung mga boxes, diba, sa pag-deliver or sa pag-pick up. So ayun lang for today. Nagpaalam agad din, parang wala nang magaganap. Hindi guys, mali nyo naman yung maganap pa. Pero yun nga, hindi ako nakapag-vlog lately ha. Kasi alam nyo na, busy lagi sa paulit-ulit ko lang sasabi sa inyo na kapag wala akong vlog is busy ako sa business guys. Alright. Tsaka wala talagang mga ganap pa naman na maipa-vlog. Maboboring lang kayo. So, hindi na ako pang mag-vlog.
So nakakatuwa kasi kahapon parang oh my god, patutuloy kaya yung deliver sa akin kasi sobrang sobrang lakas ng ulan talaga. Ay, by the way, yung nag-deliver sa akin is viewer ko pala. Small world ha, di ka nagsasalita ah. Nalaman ko na lang nung nandun na siya sa nasa gate na namin na kilala niya pala ako kasi nanood siya ng vlog ko. Hi, thank you sa pag-deliver kahit na sobrang ulan talaga. Ayun. Salamat sa paghatid sa amin. So, ayun lang. Ano masabi mo naman? Sumalo daw kalbo sa akin. Ay, nabili ko to sa sa bazaar ata, sa Trendsetters. Ay, may ngayon na, may bazaar din. Huwag ko lang kung tatauhin yun kasi umulan eh. Yun lang mahirap eh. Parang magsusugal ka sa bayad sa renta. And kasama ata silaan ngayon eh. Kasi may Vloggers United din yata yun. So baka tauhin kasi madami mga celebs or mga mga vloggers na sikat. Pero ayun nga, hindi pa rin ako nagpapabook sa mga bazaar guys kasi hindi ko kaya pa. So dito pa lang sa isang store namin is kanda ugaga na kami, 'di ba? Magbazar pa ba ako? Pero laking tulong din ang pagbabazar sa para maipakilala mo yung product mo. So ayun lang, kung pwede lang merong 10 mafi, 'di ba? Kakayanin ko lahat 'yon. Kaso isa lang katawan natin. Kaya magtiyaga muna tayo dito munang natin. Ayusin yung focus natin sa main. Right, Daddy? We're here na guys. As usual, si Inang Reyna yung nauna. Ayan, dadaan lang sa mga palad ko. Ang kinababaliwang whip soap na napakaganda naman kasi. So, ayan. Tapos ito yung AHA na Mimi White. Ayan. May-ari na lahat na ito. Alam mo, babayad na rin lahat to. Oh my gosh. Pahipo na lang. Pahimas na lang. Nakihimas na lang So, ayan siya. Mimi White. White Body Serum. Ayan. Bilang-bilang muna kami. May isang tao kasi 200 na yung order eh. Nagsuklay ka man lang ba, day? Bago ka pumasok, day? Hindi. Meet na ako, friend. Wala na, yan na lang natitira. Sige. Ito si mama. Prepare din ng mga pa-pick up today. Yes. Yan, si Inang Reyna. Busy ka. Taga-bilang namin yan, guys. Ayan. Siya taga-prepare ng mga papalala move. Ayan, naayos na namin. Isang tao lang yan. Ay, hindi. Dalawa pala. Ito, tatlong box isang tao. Ito iba naman sa Tugigaraw City. Cagayan ni Papa. Bus shipping namin. Wala to. 130 na lang na Alin na lang may? Wala. 130? Kakasya pa ba dyan? Hindi na. Ay, dalawa. Bakit? Pag-isahin lang natin? Oo, kung kaya may. Para isang lang din. Isang bayad lang ng SF. Taga. Tawang ko. Taga Sambat. Limot ko na. Sa daming order eh. Uwi na kami guys. Pero daan muna saglit sa Cartimar para bumili ng bigas. At 5 kilong bigas lang yung napabilaw kanina kay Emma. Yan, para hindi labas ng labas. May stock ng pagkain. Grabe yung bad weather pa rin. Sarap matulog ng matulog. Tapos lugaw. Oh my gosh. Gusto mo lugaw? Gusto mo mag-arascaldo tayo? Oh, yes. Ay sige. Bili tayo ng din. Ano ba yun? Malagkit. And chicken. Oo nga. May chicken tayo doon. Ay, pinili natin kahapon. Okay. Okay. Ayun, Genie oh. Genie, yung gitero ka na naman sa Genie. Oh. Sabi ko, ang cute ng Asa na yun? You know, Ayan. Genie oh. Hoy. Suzuki din siya, no? Oh. Akin yan. Ang gitero ka. Ipipimp ko rin yan. Pimp my ride. Pipiripipip. Lapit na guys. Matapos ang aking lugaw. Arroz caldo. Si chicken. Tinanggalan ng tita ko ng ng balat.
Ayaw niya pakain sa aming balat. Ito yun, tanggal niya. Tapos with egg pa rin, of course. And yung kasuba. Ayan. Tapos, ayan. Tinopak na naman yung isa. Nagpaprito ko ng tokwa. Yung partner dito. Ayan. Tapos sakto may ano, may bawang. Asa na ba yung bawang ano namin dito? Ayan o. Crunchy garlic. Tapos yung daw ng sibuyas. Yum, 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 yum. Ito na dinner namin, guys. Konti na lang. Para maluto yung ano. Itong leg pork. Kumatok ka. Kain, guys. How's it? Mainit. Mainit. Kain. Ayan yung ating tofu. Ayan. Nilagyan ko lang siya ng toyo. Yung suka na siya dati. Lagyan ko lang ng toyo. Kain tayo. Ulam kanina. Tapos may egg pa. Chicos sa baba. Kumuha lang nito. Tapos bumaba na. Hi guys. We're here sa MOA. Mag-gym lang si Daddy. Ayun. Ako bibili ako ng ano, gift certificate na pang ano ko sa mga reseller. Pang incentive ko. So bukas na lang ako mag-gym. Maaga. Kasi may appointment kami. May pupunta kami ng 1 PM. Wala, maaga kami tomorrow. Dali na lang muna ngayon. Ayaw niya umausit kasi daw tumutubo na. Tumutubo na daw yung muscle niya. May sira pa na. May sira. Wala yung momentum na ito. Jesus! O sige na. Tawagan mo kung ano ka na. Out ka na dyan. See you, boy! Nanula ka walang niya. Bye! Ha? Ayun guys, pinalakad ako na itong kalbo na to. Tanto ko eh. Nagsimba kasi ako dun yung sa kabilang ano, diba? Dulong-dulo pa. Sabi ko, daanan mo na lang ako dito sa simbahan. Hindi ko alam yung way. Nakakainis no? Kaya nga may sasakyan, diba? Para mapadali yung buhay. Ako pa talaga pinalakad niya punta rito sa kabilang parking. Nakaka-lurks. Nasubo mo to. So, tara na. Sa microphone ka magsalita. Bilisan, nag-workout ka ba o tumambay ka lang sa ano? Wala si Empoy, nandun na naman. So, tumambay ka lang? Nag-workout ka lang. Uwe. Yeah. Ay, excuse me. Tapos ayun, bumili ako nung ano, Kala, yaw-yaw. Bakit pa pinapatay? mahirapan siya mag-start, no? Ganun ba yan? Ayun, punta ko na kayo palengke para pick upin yung ano, yung mga produkto pa na i-deliver namin tonight. So, let's go, guys! Guys, umuulan So, wala naman. Ano ba yun, si Shaggy? Lagi na lang yan. Yun nga